Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nandito na ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat mamamayan. Halina't sabay-sabay natin tutukan ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyo publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang Radyo Kalinga, hatid ng PCSO. Tutok na tuwing Miyerkules alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, sa YouTube Live ng TCXL at sa Signal TV Channel 309. Ito ang Radyo Kalinga. Sa PCSO, walang humpay na malasakit. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimitig makakamtan sa PCSO. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay, Rondi. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Rondi, Basta Promdi, Lodi. Isang mapagpalang Biyernes, Pilipinas, sa ngalan ng tinig sa Kongreso at totoong Promdi na si Alfred de los Santos, kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman po yung sandigan, si Jude Bacalso. Magkatuwang nating abutin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas. Good afternoon to you, Ces. Ay, thank God it's Friday! And God, it's Friday. It's almost the weekend. Ako, terno pa tayo ng damit yata. Oo Pareho pa nga. tayo. Pareho tayo nagluluksa ba? O... Oo, actually nagluluksa talaga ako. Mamaya sasabihin ko sa kanila Oo kung nga. bakit. But I love your earrings, by the way. I love, gusto ko hindi sila magkapareho, di ba? They're Hindi. asymmetrical. I love that. Tama. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radyo din tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kapromdi, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo, nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotline 0998-978-2971 para po yan sa Smart at 0917-160-0611 para naman po sa Globe o mag-email sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizen. Pero bago ang lahat, kagaya ng araw-araw nating nakagawian na, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng ating bansa, hatid ng ating mga loding RMN reporters. Promdi Patrol! Patrol!
Bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, unahin natin ang Davao City bilang ng makakatanggap ng COVID vaccine booster shot sa Southern Philippines Medical Center aabot sa 5,000. Wow, ganun kadami ang kanilang healthcare workers, ha? Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Nagsimula ngayong araw ang Southern Philippines Medical Center SPMC sa pag-administer ng COVID-19 vaccine booster shot sa kanilang healthcare workers at personnel. Sa panayam ng RMN Davao kay SPMC Chief Dr. Ricardo Aldan, nasa 5,840 o 91.9% na ng SPMC employees ang fully vaccinated na at tatanggap ng COVID vaccine booster shot. Anya kung ano ang unang vaccine brand na natanggap ng healthcare worker, maaari siyang tumanggap ng Pfizer, Sinovac, Moderna o AstraZeneca. Sa ngayon, Pfizer ang gagamitin ng SPMC sa ginawang vaccination ng booster shot. Dagdag ng hepe ng SPMC, 0.19% na lang ng SPMC employees ang unvaccinated pero nagpapatupad sila ng mandatory swabbing sa loob ng ospital sa mga hindi pa bakunado. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Kahapon dito sa programa, kakausap lang natin sa bagong PNP chief at sinabi niya na wala pa nga daw naitalang official election-related violence or incidents kasi wala pa naman tayo sa campaign period. But eto nga, says, no, may balitang municipal election officer ng Lope de Vega, Northern Samar, patay sa pamamaril. Radyoman Justine Traya, etong kanyang balita galing sa RMN Tacloban. Wala ng buhay na nadatnan ang Municipal Election Officer ng Lope de Vega, Northern Samar matapos pamamarlin sa National Highway ng Barangay Suwi, Catarman, Northern Samar. Kinilala ang biktima na si James Diaz, 42 years old, Municipal Election Officer ng Lope de Vega, Northern Samar at residente ng Barangay Kawayan, Northern Samar. Ayon sa investigasyon, pauwi na sana si Diaz galing Lope de Vega, sakay ang kanyang motorsiklo nang bigla na lang pinagbabaril ang biktima ng hindi pa nakikilalang sospek. Nagtamo ng tama ng bala sa ulo at katawan ng biktima na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Patuloy naman ngayon ang investigasyon ng Catarman Municipal Police Station at Northern Samar Police Provincial Office para malaman kung sino ang may pakana sa nasabing krimen. Mula sa Tacloban City, ako si Justine Trayan, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Justin. Jude, baka naman yan ang maitala nilang unang insidente ng election-related violence. Ano? Kasi nag-file na naman ng certificates of candidacy. So, technically, parang election-related na ang mga nangyayaring karahasan kung involving certain candidates, hindi ba? Siguro when they come on board again, tanungin natin kung ano talaga yung mga pamantayan nila na pwedeng tawagin na election-related violence. Kasi I think they don't also want to really blow it up out of proportion na baka naman isolated incident, and they don't really want to start calling them election-related violence na starting now. Maybe that's it. No. Parang nakakapagtaka rin na kailangan hintayin mo pa yung start ng campaign period, which is February. Kung masabing yes. Okay, nag-ikot na sila kung saan-saang sulok ng bansa. I mean, yung mga kandidato. So parang medyo tama ka. I guess ayaw nila makakos ng alarm, pero yung realidad is already nangyayari na nga. Yung mga kasi sabi nga ni Sir James Jimenez, remember when we spoke to him the other day, ang sabi niya walang pinagbabawal sa mga kandidato ngayon, so talagang umiikot sila, and it was in fact his own words when he said that they're taking advantage of the freedom now to campaign. Oo, parang wala kasing limit sa mga ads na pwede mong ilagay. Sa February magbibilangan na kasi mga kaprom, hindi ko alam, talagang may limit kasi syempre nakakalamang naman yung
hanggang langit ang pwedeng gastusin, di ba? Yes, kung may budget ka. Oo, kung Totoo. may budget ka. Paano naman yung mga walang budget? So, to level the playing field. Correct. But right now, you can see na magbukas ka magpunta kang YouTube. Ang dami ng ads, di ba? Mag-browse ka. Talagang, lalo na sa digital, talagang umuulan ng ads at information. Kaya kailangan mahalaga rin na alamin natin yung mga binabasa natin kung tama ba yan o mali o propaganda lang. Ayan. So, dumako naman tayo sa Cagayan de Oro. Balik tayo sa COVID news natin. Higit ukol naman ito sa drugs. Okay. Higit 1,000 barangay sa Region 10 drug cleared na. Ito ang ulat ni Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Nasa halos 1,300 barangay na ng Region 10 ang idineklarang drug cleared na sa pagtutulungan ng Philippine National Police Region 10 at ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 10. Napag-alaman na nasa 576 ang barangay na apektado ng droga at nasa 157 barangay naman ang hindi apektado ng droga. Samantala, nasa 20 balay silangan reformatory facilities na ang naitayo sa buong rehiyon. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Ito naman, Sas, may update tayo sa balita natin. Reward sa makakapagturo sa suspect sa bumaril sa anak ng isang congressman ng Cagayan de Oro. Umakyat na sa 8 million pesos. Etong balita ni Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot na sa 8 million pesos ang ibibigay na reward sa sino mang makakaturo sa suspect sa bumaril patay kang Carmen, Barangay Kagawad, Roland Sherwin Uy, umas na ila sa pangalan na Tawi. Si Tawi ang anak ni 1st District Congressman Rolando Clarex Uy ng Cagayan de Oro. Una nito, magbibigay ang lokal na pamahalaan ng 2 million pesos na reward na dinagdagan ng 2 million pesos ng pamilyang Uy at 4 million pesos mula sa business sector at pribadong individual. Maalala na noong November 11 nang binaril patay si Tawi Uy at caretaker ng kanilang quarry na si Tatay Samuel Pabalan ng hindi makilala mga sospek. Samantala bukas, November 20, ay ililibing na si Tawi Uy sa Oro Garden bandang alas 9 ng umaga. Hinihikayat ang mga dadalo na magdala ng kanilang mga vaccination card, QR code at ID alinsunod sa guidelines ng local IATF at magsuot ng puting damit at maglagay ng itim na ribbon sa balikat na sumisimbolo sa panawagang makamit ang hustisya sa pagkamatay ni Tawi Uy at caretaker nito. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Alright, dumako tayo sa Bicol Region. Bakunahan sa barangay isinagawa ng DOH. Yan ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Dinala na sa mga barangay ang risbakuna. Hindi na tulad ng dati na kung saan ito sa mga bayan at lungsod, ikinakasa ang risbakuna kontra COVID. Ayon sa Provincial Health Office at City at Municipality, ito na ang nakikita nilang paraan para lalong mapabilis kung saan sa mismong barangay hall o isang pavement ng barangay ay dapat nang pumila ang mga residente para tuluyan ng mabakunahan. Mula naman sa A2, 3, 4, and 5. Kasabay na rin dito ang edad na 12 anyos hanggang 18 anyos. Ito ang nakikitang pamamaraan para tuluyan ang matapos at mapabilis ang pagbabakuna kontra COVID sa Bicol Region. Nakita rin ito na pamamaraan ayon sa Department of Health, Director Dr. Enabera, sa pagkipag-ugnayan nito sa mga Provincial Health, City and Municipality. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Samantala dito naman sa Cebu City, Ses, nakaitim ako kasi nagluluksa ang buong Cebu City. Kaninang umaga ng 3 a.m. pumanaw na po si Mayor Edgardo Labella. He served as a two-term vice mayor before he won as mayor in the 2019 elections. Sepsis ang sinasabing cause of death niya, secondary to pneumonia. Actually, says he was in and out of the hospital at
he's been gone actively in office for more than a month. Kaya yung nakausap natin nung last week si Acting Mayor Rama, who at that time was just declared able to expand his powers kasi more than 30 days na nawawala in office si Mayor Labella. So I condole with the family of Mayor Labella, the whole of Cebu City, as well as to his sister, who's a very good friend of mine, si Ma'am Ethel Wagas. Condolences po. Yes, our sympathies to the family. Ma'am, ayan naman po mga ka-Promdi, excuse me, aalamin po natin ang update sa reklamo ng isang ginang sa kanyang kinuhang bahay sa Pag-ibig for the third time. Naku naman, sana meron ng solusyon. At dahil weekend ito, may suggestion naman kami na pwede niyong puntahan sa ating Promdi Pride segment. May update rin tayo sa 2 pagsabog sa Taal Volcano. Lahat po yan, hitik na hitik tayo sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Sugar, coffee, sugar, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luzon. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, ipinagmamalaki ang aming pinanggalingan. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! sa pagpapatuloy
patuloy ng paghatid ng pag-asa sa mga kababayang nangangailangan ng tulong, nagtungo po sa Quezon City at Alfonso Cavite ang buong puwersa ng Ang Probinsyano Party List para mamahagi ng tulong pinansyal at pasinayaan ang isang proyekto. Narito ang Ayuda Express Balita ng inyong kapromdi, Alfred de los Santos. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Iintayin natin ang ulat na yan mula sa ating kapromdi. Mainit-init pa na, na balita yan. Nako, katatapos lamang ang pag-edit ng ating ulat mula sa ating kapromdi na si Alfred de los Santos. Paano naman? Dalawang lugar yan, ano, Jude? Kita naman natin yung schedule ng ang PROMD party list for the whole of November. Talagang umiikot sila. Ang alam ko, this end of the month, of course, Cebu, Bohol, may nakita, nagsimula sa Palawan, I think this month. Tama, di ba? Okay. Sige, unahin na lang muna natin ang ating kwento sa pangatlong beses na nga ito na mag-guest natin. Pero para kung sa mga hindi nakapanood ng mga previous na interview natin, October 18 po, nang talakayan natin sa ating programa ang kaso ni Ginang Mary Jean Dingding tungkol sa kanyang kinuhang housing loan sa Pag-ibig. Matapos niyang bayaran ang kaukulang halaga para formal ng matirhan ng kanyang bahay, hindi pa rin siya makalipat dahil naroon pa rin sa bahay ang dating may-ari ng naturang property. Nangako noon sa amin ang kinatawan ng Pag-ibig na si Jack Jacinto, Department Manager ng Pag-ibig, na ayusin niya ang problema ng Ginang, pero walang nangyari. Kaya nga noong October 27, meron tayong follow-up report. Muling nagharap si Mary Jean at ang nasabing kinatawan para muling pag-usapan kung paano maremedyohan ang problema ng Ginang. Doon nagkasundo ang Ginang at kinatawan ng Pag-ibig na bigyan na lamang ng panibagong unit si Mary Jean sa halagang katumbas ng kanyang inacquire na bahay. Umuo naman si Mary Jean na nangyari pala sa hindi na i-offer sa kanya yon. So nung nalaman niya dito sa programa natin na merong binigay na offer na ganun, umuo siya. Alright, ngayon pakinggan natin muli si Mary Jean kung ano na ba ang nangyari. Mary Jean, anong balita? Nakalipat ka na ba? Hindi pa po, ma'am. Good afternoon po, ma'am sis at ma'am Jod. Hindi pa hello, po, ma'am. Sige, anong nangyari? Hindi pa po sila nag-update sa amin, ma'am. Ang sinasabi lang po nung huli, nung tineksan ko po siya kung ano na pong update, ang sabi lang po niya sa akin, i-try daw po nilang pupuntahan doon kung nandoon yung dating occupant. Hindi, yung bagong, di ba meron sabing bahay na wala namang occupant na maaari nilang i-offer sa'yo, pinaabot na ba nila, pinapunta ka na ba doon or sinabihan ukol sa bahay na to? Wala pa din po, ma'am. Pambihira naman itong Mr. Jacinto, tapos ayaw pang humarap sa atin dito ngayon. Actually, Ses, may ipinadalang mensahe ang kinatawan ng Pag-ibig na si Jack Jacinto. And basahin ko lang, Mary Jean, kung anong sinagot niya. And then Ses and I, i-explain namin din sa inyo kung kaya namin. On this, we are both documenting this option properly dahil they purchased the unit with the knowledge that it was occupied. Sabi niya, Mary Jean, binili niyo raw yung unit na alam niyo naman na meron taong talagang naka-occupy. While looking for a unit that we can present as an option, we're flashing it on screen as well. Hindi ko po tinatantanan ito, sama-sama natin silang tulungan. End of quote. Yun ang padala sa atin na paliwanag ni Sir Jack Jacinto. He's been saying that. And it's the same, parehong he's been singing the same tune. Kaya ayaw nang pumarap dito dahil wala na naman siyang
maisabi sa atin. Ang For sana the third time, no? You were here, Jude, di ba? We were together. Yes, na. on the second one, yes. Where Follow he up. said na okay ba kay Mary Jane na ibang bahay na lang, di ba? Wala pa rin nangyari. So Mary Jane, talagang yung pangalawang bahay na pinapromise ni Sir Jack, nasabi niya kasi it might be the same value, wala talaga, hindi mo napuntahan, wala pa yung, okay. Wala talaga. nangyaring ganon. Kailan ang nag-usap kayo, no? Kailan ang huli ninyong pag-uusap? Nung isang araw po, ma'am. Anong nakasabi? Lagi na lang po niyang ganon sinasabi na pupuntahan ng nila po, ng kasamahan doon para kung mapapaperma daw ng notice to vacate. Ibig sabihin yung paring dating bahay, no? Opo. Oo, Jude, ito kasi yung parang nakikita kong isang problem eh. Although, sinasabi nila na si Mary Jane, alam na niya na yung bahay ay may occupant. Oo. Parang they're passing the onus na on the buyer na dapat sana wala na silang binebentang may tao pa, di ba? What's the point? Di ba? Parang linilipat lang nila yung problema sa bibili. Ang Sis, okay, so my concern is, Mary Jane, ipaliwanag mo nga, ilarawan mo sa amin kung gaano ka na prohisyo sa pangyayaring ito. Kasi naiintindihan ko, nagbabalot ka na ng mga gamit dyan sa bahay, ready ka nang lumipat. So ngayon, doble-doble ang gastos mo kasi nagbabayad ka ng upa pa rin dyan. Pinapaalis ka na ba ng bahay? Kailangan mo ba mag-extend ngayon ng upa mo dahil wala kang malilipat? Ganun bang nangyayari? Gusto ko na po talagang umalis dito, ma'am, kasi 4 na buwan na po akong delay dito sa bahay ko na to kasi mas inuuna ko po doon yung bahay kong nakuha. Nabayad. Mo sabihin, oo. Kasi ang nangyari, doble ang binabayaran. I mean, we are just like a broken record here. Pasensya ka na, Mary Gina, na hindi pa natin nasosolusyonan ito. Pero sana, kung nakikinig po kayo Pag-ibig, can we just talk to the person in charge who can really find a solution, like somebody higher than Mr. Jacinto? This is really, parang mahiya naman kayo kasi kumbaga, mas lalong nadagdagan, imbis na napagaang ang sitwasyon ni Mary Jane, mas lalong nadagdagan ng burden. Doble ngayon ang gastos niya, di ba? I mean, nagbabayad siya. Nagbabayad ka, Mary Jane, sa binabayaran mo yung binili mo na may occupant. Tapos ngayon, delayed ka na tuloy. May utang ka na tuloy sa bahay na tinitirahan mo. Yun ang nangyayari, di ba? Nagkautang ka na tuloy, imbis na wala yan sa plano mong magkautang. Yun nga po. Tapos nahihiya po akong nandito. Minsan nandito ako sa araw. Pag sa gabi po, pupunta po ako doon sa mama ko. Doon po ako natutulog. Can you imagine, Ses, kung gaano kahirap na ganyan, na para kang nagtatago sa, hindi mo naman kasalanan, nagtatago ka kanila pundasyon, bibigyan nila ng legal advice, kailangan daw pumunta ng korte si Mary Jane. Bakit ganon? Yes. Bakit ganon? They are an institution, a government institution. They should be able to find a solution to this na pa-vacate nila yung mga binibenta nilang property. Without burdening the one who availed of the service. Tama, di ba? It's like sweeping the problem under a rug, di ba? Parang ganun eh. Or passing the problem to other people who don't have the capability to address it. I don't think we can do anything about it today kasi yun lang ang pinadala sa atin ni Mr. Jacinto. Pero Mary Jean, tulad nga ng sinabi ni Mr. Jack Jacinto, no, sabi niya, hindi ko po tinatantanan ito. Naku po, Sir Jacinto, hindi rin namin po kayo tatantanan. So, alam mo, patunayan niya na hindi niya tatantanan. Yung salita niyang yan, wala nang saysay. Tatlong beses na niya sinabi, no, Mary Jean? Mary Jean, ano ang message mo kay Sir Jack kung nakikinig siya ngayon? Ganito, sir, sana po magawan nyo na po ang paraan as soon as possible po kasi kahit na po na magkandila na lang kami doon sa
titirhan naming bagong bahay, at least po wala na akong iisipin na utang ko dito sa tinitirhan namin ngayon. Di na po ako nakakatulong sa nanay ko, may sakit po yung nanay ko. Sige, Mary Jean, pasensya ka na talaga at parang talagang nahihirapan din kami dito. Ang aking hinihingi na lang ay sana may makausap tayong mas mataas pa sa pag-ibig na makakapag-action dito. So huwag kang mawalan ng loob. Opo. Kasi minsan ma'am sa totoo lang, minsan na-stress na po ako. Sabi ko, kaya magbigti na lang kaya ako. Uy, wag naman. Wag mong gagawin yan. Habang may buhay, may pag-asa, hihingi talaga. Jean, hindi sila deserving dyan. Hindi sila deserving dyan. Para sa akin, wag. Hindi, may mahahanapan natin ng paraan. Nahihiya na nga ako sa iyo, Mary Jane, pero ng iba. So, maraming salamat ulit sa pagbabahagi ng iyong kwento kahit malungkot at hayaan mo at wala na akong masabi, Jude. Nahihiya. Alam mo, I understand you, Ses. Mary Jean, bago lang ako sumama dito sa Basta Prom D. Lodi, huwag kang mag-alala. Kasi nakikita ko talaga sa mga group chat natin na si Miss Ses, kinukulit talaga ang staff kung ano nang nangyari sa kaso mo. So, I will really vouch for that, na talagang hindi niya tatantanan ito. Maraming salamat po, Ma'am Sis at Ma'am Jude. Huwag kang mag-give up, ha? Opo. Sige. Okay, babalikan namin ang pag-ibig. Ako, Mary Jean, kung nasa Cebu ka lang, pwede kang tumira dito sa akin. Kaso, ang layo mo. Huwag kang mawala ng pag-asa, Mary Jean. It's not worth it. Maniwala ka sa akin, it's not worth it. Maliit na pagsubok lang to, tutulungan ka namin. Hindi ka bigyan ng pagsubok kung hindi mo kayang malampasan yan. Oo. Lalampasan mo rin ito. O dumako naman tayo sa ulat ng pagbibigay ng ayuda at assistance ng ang Probinsyano Party List sa Quezon City at sa Alfonso, Cavite. Narito ang ulat ng ating kasama at ka-PROMD, si Apid de los Santos. Talagang pinasasabik tayo nitong si Kong Apid Oo nga, parang kaka-edit lang. Tapos ngayon, siguro, alam mo, sa Cebuano niya, nakakatawa yung term namin dyan, gipalamian pa. Lalo pang sinasarapan, pinapaganda pa. Siguro kaya, nang nangyayari. Pag sa restaurant, kasi pauso yun ng isang waiter, nakakatuwa yung waiter na yon. Pag nagagalit yung mga customers, tapos sinasabi sa kanya, ba't wala pa yung order namin? Babalik yan, haharap sa'yo, sabihin sa'yo, gipalamian pa ma'am, pinapasarapan pa. Yun ang signal na nangyari sa report natin. Ito na, ang pinasarap na balita. Higit 500 mag-aaral sa high school at kolehiyo sa Quezon City sa District 1 ang nabigyan ng educational assistance ng ang Probinsyano Party List. Pinapangunahan ni ang Probinsyano Party List Chief of Staff Edward de los Santos ang payout na ginanap sa San Antonio Elementary School sa pakikipagtulungan sa tanggapan ni Quezon City District 1 Congressman Onyx Crisologo. Bilib na bilib kami sa inyong lahat, sa mga magulang at sa mga mag-aaral na patuloy na lumalaban upang mapagpatuloy lang ang inyong pag-aaral. Bilib na bilib po kami sa mga magulang na gagawin ang lahat para matupad ang mga pangarap ng kanilang mga anak. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakatanggap ng tulong ang mga residente ng Quezon City sa APPL. Una nang nabigyan ng ayuda ang mga taga-District 1 na naapektuhan ng pandemya. Mula Quezon City, ratsyada naman ang inyong ang Probinsyano Party List sa Alfonso, Cavite para pasinayaan ang bagong barangay hall sa Santa Teresa, Alfonso. Inaasahan ng ang Probinsyano Party List na mas magiging maayos ang pagbibigay serbisyo ng pamunuan ng Barangay Santa Teresa, Alfonso sa mga residente nito.
Ikinalulugod naman ni Cavite 8th District Congressman Abraham Bambol Tolentino at Alfonso Cavite Mayor Randy Salamat ang proyekto. Ito na ang ikalawang taon na ang Probinsyano Party List na tumutulong sa mga taga Alfonso Cavite. Ayan. Thank you so much, Apid. Na-miss ko ang boses mo. So yung kapartner mo nung wala pa ako, Ses, hindi ko nasubukan na tayong tatlo. I wonder how that will be. Fun sa atin kung tayong tatlo magkasama. Ay, ito nga, ikot ng ikot ng Pilipinas. Kaya, sige, pag nagkaroon ng pagkakataon siguro, pagkatapos siguro ng Cebu, sa tingin mo? Yeah, for sure, yes. Magkikita sa Cebu, we probably, pero tingin ko sa December, mas lalo tuloy kasi to use your favorite word, nagmumudmud. Yun ang panahon na magmumudmud siya ng ayuda sa ating mga kapromdi kasi almost Christmas. Oo, ito naman, pumunta naman tayo ngayon sa Sorsogon, Jude. Mangrove plantation doon ay nagbibigay biyaya sa mga residente doon. Pangunahing attraction din at award-winning pa. Imagine. Wow naman, yan ang ating Promdi Pride na mangrove forest ng Prieto Diaz sa Sorsogon. At makakasama natin para ibida ang kahanga-hanga nilang mangrove forest, si Mayor Benito Doma ng Prieto Diaz, Sorsogon. Magandang hapon po, Mayor! Mayor Doma, magandang hapon po. Live po kayo dito sa Basta Promdi Lodi. Tila wala pa sa linya ang ating panauhin. Pero dala ko ng Sorsogon, Ses, pero I've never been to Prieto Diaz. And this is the first time na narinig ko ang Prieto Diaz. Oo, ako din. Pero itong Sorsogon, marami talagang, ito na yata si Mayor Doma. Maraming mangroves doon. Yan ang isa sa pinagmamalaki nila. Mayor Doma, nandyan na po ba kayo? Naku, wala pa ang ating guest. So, aalamin natin ang bilin ng ating mga... nasa linya na si Mayor Doma ng Prieto Diaz, Sorsogon. Magandang hapon po. Mayor, baka naka-mute Mayor? Oo. Balikan na lang siguro natin, We'll probably take a short break tapos ayusin natin yung linya ni Mayor. Pangarap mo bang magkaroon ng dream house? Mag-arang kotse o makapag-travel around the world, mga kapromdi? Maraming paraan para makamtan yan. Basta pursigido. Kaya ng itong millennial na ipapakilala namin sa inyo sa murang edad, nakakapagtayo na siya ng gas station. Abangan nyo ang kanyang kwento kung paano niya unti-unting inabot ang kanyang pangarap sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay,
trend. Dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Bong. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo. From di para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lagom. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, ipinagmamalaki ang aming pinanggalingan. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Tunay na tunay, from D. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prondi, Lodi! Alright, kasama na natin sa linya ng telepono si Mayor Benito Doma ng Prieto Diaz Sorsogon. Magandang hapon po, Mayor. Magandang hapon po, ma'am. Yan, ang sarap marinig ang inyong tinig. Kwentuhan nyo kami ng inyong award-winning forest mangrove po. Yung bayan po ng Puerto Diaz ay isang 6+ municipality. Kami po ay biniyayaan ng hinigit kumulang 1,034 hectares ng mangrove. Wonderful! Opo, ng bakawan. At meron kaming humigit kumulang 800 hectares na coral reef at almost 600 hectares na sea grasses. Ibig sabihin po, ang susunod naming destinasyon ni Jude, oras na kami ay makapagbiyahe dahil bihira po na ganyang kalawak ang parang forest. Untouched, ha? Parang Opo. ay parang reforest nyo ba yun? Bunga po ba ito ng reforestation o farming or talagang sadyang na-preserve ninyo itong likas na yaman ng inyong lugar? Bali ito po ay may natural growth at may reforestation area na dinandak dito sa Puerto Diaz. Simula pa noong taong 1995 yung reforestation program. So talagang nakikita dito na kung talagang tututukan yung reforestation ay talagang may pag-asa na manumbalik ang yaman ng nature. Oo. Sino ho ang nakikibahagi sa reforestation? Replanting. Ito po ay programa ng Department of Environment and Natural Resources. Coastal Environment Program way back 1995 na kung saan ang nagtanim po ito ay yung mga community dito sa Puerto Diaz, yung mga tribal dito, kasi meron kami mga indigenous people, tribal council, barangay council, at mga people's organization. Ang ginawang estratehiya dito ng DNRI, community organizing at pagkatapos ng reforestation, ng community organizing. Pagkatapos ng organizing, na-organize na yung people's organization, binigyan sila ng mangrove stewardship agreement ng DNR. Yung people's organization, yung community. So, ang concept nito ay community-based management. Talagang kailangan ang community involved dahil sila ang babad dyan, sila ang nakakakita, sila nakatira dyan. Ngayon po,
may nabibiyayaan na po ba sila in terms of yung balik naman ng investment that you've made in terms of tourism? Pwede po ba kaming kunyari mag-kayaking dyan sa mangrove or mag-diving dyan sa inyong mga coral reefs? Yun yung fruit, yun yung ngayon yung bunga ng magandang management ng resources. Kasi nga we believe to the principle na yung best manager ng resources ay yung mga tao mismo nanginginabang dito sa resources nito. Kasi dito sila nabubuhay, sila ang nanginginabang. Dapat sila talagang best manager doon dito sa aming resources. Yung local government o yung gobyerno natin ay nakaalalay lang o nasa likod lang ng people's organization. So this time, dahil nga lumago na siya, ito na yung bunga, yung tourism industry. Yung ating fisherman, hindi lang fishing na yung hanap buhay nila, added income na nila yung tourism. Kasi pag may turista dito, sila na yung nagiging tour guide. At the same time, yung people's organization, mga fisherman, yung mga asawa nila, sila na rin yung tagaluto ng mga pagkain, sila na rin taga-serve. It goes with the livelihood of catering services. At the same time, yung crew pag-viewers nila, naggawa sila ng nursery, binibenta na rin nila yung kanilang mga children. So, napakagandang concept. Para bagang hindi lang yung focus sa pangingisda na lang. So, added income itong ating tourism and livelihood. Alam ko na po ang susunod na tanong ni Jude. Paano siya makakarating dyan? Actually, ang tanong ko, tayo po yan sa ang inyong bayan na Puerto Diaz. Prieto Diaz. Prieto Diaz. Yes. Paano po marating? 500 kilometers, more or less 500 kilometers away from Manila. So by kung by plane ka ay Legazpi Airport, then going to Sorsogon, then to Puerto Diaz. More or less 1.5 hours from Legazpi Airport. From Legazpi, 1.5 hours. But Jude, I'm sure that distance is worth it if you will be kaharap mo. Yes. Mayor Doma, may tanong po ako, si Jude po ito. I am assuming that because this is community managed and this has the imprimatur of DENR, ang ating mga tourism activities dito are low impact. Tama po ba? Ano po ba ang pwedeng gawin ng mga bisita dyan? Can they do fishing, kayaking? I'm pretty sure no motorized bangkas allowed. Ganun po ba? Opo. No motorized bangka kasi nga yung path going doon sa mangrove area, nakasanop na yung mga mangroves so parang may tanip sa dadaan doon yung bangka na manual lang ginano ng mga fishermen. At the same time, you can go kayaking at the end of the tunnel, meron kami ditong Starfish Island wherein makikita mo yung different colors and different kinds of starfish makikita dito. Wonderful. Going back to nature talaga. We look forward to visiting Prieto Diaz po. That will be my first time, Mayor. Congratulations po sa ginawa niyong pag-preserve because naku, hindi biro ang pag-preserve ng ganyang kalaking mangrove forest if it is not with the knowledge kung gaano siya ka-importante in terms of nature. So, congratulations po, Mayor. Marami pong salamat sa inyong panahon, Mayor, and more power to you. Sana tularan pa kayo ng mga similarly situated na municipalities na kahit sabi niyong hindi naman ganun kalaki ang income ay napapagyabong nila yung kanilang kayamanan na binigay ni Mother Nature. Marami pong salamat. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo lahat. Mabuhay din po kayo, Mayor Doma. We look forward to visiting you. Okay, bago ang good news, kumuha muna tayo ng update sa naganap na pagsabog ng 2 beses ng Bulkang Taal. Okay.
maputol kita dyan, Jude, dahil tayo ay tutuloy na sa ating Prom D Lodi. Okay, sa ating Lodi ngayon. Dahil ipapagpaliban muna natin yung balitang yan, bukas na siguro dahil para mabigyan natin ng kaukulang atensyon itong Lodi ng mga netizens na isang millennial na kusinero ng barko na dahil sa kanyang pagpupursige nakapagtayo ng sariling gas station. Wow! Naman ngayong araw bibigyan niya tayo ng tip kung paano natin maabot ang ating pangarap sa buhay. I think marami sa mga ka-prom-D natin gusto talaga yung practical tips kung paano nila ginawa ito para matularan nila. Eto po kasama natin sa Zoom, John Obreo. John, good afternoon. Kamusta ka? Hello po. Hi, John. Hello po, Miss Jude. Hello, okay. Yan, John, yun ang tanong natin, no? Paano mo nagawa ito? Practical tips sa ating mga ka-prom-D na gusto rin magawa ito. Kaysa at a very young age, you were able to do this. Ayun po, wag lang po gastos ng gastos, tapos makinig lang po sila sa mga parents nila kasi mothers knows best. Good. Tinamaan ako nun, Tess. So, wag gastos ng gastos. I'm so sorry naman. Hindi ako nakapaghanda sa sagot mo. Teka, John, taga saan ka ba? Taga Quezon Province. Quezon Province. So, ang gasolinahan mo nandyan sa Quezon? Opo. Teka, ikaw, nasaan ka ngayon? Nasa gasolinahan mo ba? Nasa bahay po ako sa Quezon. Nasaan ang gasolinahan? Nandito rin po, malapit lang po sa bahay. Pwedeng lakarin? Apo. Okay. Pero hindi ba mahal ang pag-ipon to start a gas station, John? Medyo may pressure po, pero napag-iipunan naman po. So, basta kailangan lang po, yung goal mo, kung mayroon kang goal, kailangan dire-diretso ka lang. Yung kung may pag-iipunan ka, dapat yung pinag-iipunan mo is doon lang nakasave. Nakatutok ka talaga sa goal mo, parang gano'n, Parang meron kang ng kabayo na ganyan lang. Talagang. Okay. Itatanong ko sa iyo, John, okay, how do you practically do that, no? Na tips sa ating mga ka-prom-D. Do you open a separate account na hinuhulugan mo para savings na talaga yun? Never mo wini-withdraw? Kasi ako, bata pa ako, tinitrain ako ng tatay ko. He was a failure in that. Kasi talagang hindi ako marunong mag-save. Sabi niya, talagang nakabukod yung savings mo na hindi sa isang ATM or hindi sa isang passbook. Kasi you will be tempted to withdraw from it if it's easily accessible to you. Paano mo ginawa na nag-ipon ka para makabukas ka ng gas station? Kasi hindi biro yan, sis, di ba? Kung isipin mo, okay, nagbukas siya ng panaderia o kaya restaurant, hindi ganun kalaki ang capital for those. Teka lang. Ipaputo lang kita, Jude, bago mo sagutan dyan. Branded pa pala ng inyong pangalan itong gasolinahan. So, bumibili ka ba ng walang brand na gasolina po? Opo, galing po siya sa mismong depot. Okay. Malapit lang po dito sa bayan namin. Oo, so binibili mo, hindi ka nang kumbaga naki-franchise o kumuha ng dealership. Oo. Kasi mas mahal yun. Tama. That's way of doing it na kumbaga finished product na yung binibili mo. Yes, sa depot. O, ang galing. Sino naman ang sagutin mo muna yung Kasi I'm sure yung mga ka-prom-D gusto nilang malaman dyan kung paano mo ginawa. Yun yung practical tips talaga. Especially for someone like me na pag nakikita ko yung nahawakan ko yung pera, naku po, mga 2 araw lang yung nagastos ko na yan, di ba? Bali yung naitayo ko po yun sa tulong po ng family ko kasi nung itinatayo po yun, on board po ako. So sila po yung nag-aayos ng mga papers. Tapos, syempre nakatulong din po yung allotment sa barko para po maitayo yung business. So diskarte po talaga ng pamilya. Malaking impact po yun. Hindi, ang tanong ni Jude, iisang account lang ang linalagyan mo ng pera tapos hindi mo na yun wini-withdraw or... Opo, isa lang po yun.
Isang talagang talagay parang to fulfill my dreams or something like that siguro. May dream account ka. Susi, ano pong susi? May bagong kotse ka din. Ano ito? Litratong to. Ay, yan po yung regalo ko dun sa aking ama kasi nung pong itinatayo ko yung gasolinahan, ipinagbili niya po yung kanyang sasakyan. So within 1 year, napalitan naman po ng bago. Aba, ang galing talaga. Anong edad mo, if I may ask, John? 26 po, 26. Naku naman! Okay, ang balak mo ba ay magkaroon ng iba't ibang ebreo na mga gasolinahan dyan sa Quezon? Pag may awa po ang Diyos, darating po tayo dyan. Tignan mo, na-predict ko na. Kasi ang maganda na sa'yo, pero alam mo, kailangan mag-ingat ka sa iyong kailangan mapangalagaan mo yung brand mo na yan. Kasi minsan yung pag bumibili ka ng unbranded, kailangan masusi mo, nagbigay ng advice no? Quality. Yung binibili mo, siguradong walang halong mga dumi or yung garansya mo. Minimake sure po talaga kasi dun po sa mismong gasolinahan namin, dun din po kami kumukuha ng panlagay sa aming sasakyan. Ngayon, kung maghahalo po kami ng tubig, so sasakyan din po namin yung masisira doon. Tsaka yung business, yung pong pangalan. Correct. Yan ang magandang kailangan. Halaga. Talaga. Yes. Baka naman, siguro, next year, kung ikaw ay aming makakapanayan, baka 3 na yan. Pag magpa-franchise po kayo ni Miss Jane. Tatlo na tayong may-ari ng Ako sa Los Baños ako, kasi at least malapit. Businessman talaga tong si Jan, binibenta na tayo ng franchise. Kaya siya yumaman. Naku, pero John, pinag-usapan din kasi namin in the past 2 weeks no, na fluctuating talaga ang prices ng oil due to, yung nangyayari ngayon sa COVID. Sabi nga ng Department of Energy, siguro by end of the year pa magsa-stabilize. Kamusta naman ang takbo ng negosyo given the situation? Sa ngayon naman po, go with the flow. Hindi po namin masyadong tinataasan yung presyo, hindi po kami nakikipagsabayan dun sa mga branded na name. Okay. Pero syempre kasi wala tayong magagawa kung yan ang dikta ng world market. Ang bili ninyo mataas. Di ba? Oo. So hindi nyo na lang masyadong tinataas. Hindi po ng inyong margin. Parang gano'n. Opo. Mas okay po kasi yung yung baba. Malaki nga po yung iyong tubo. Tapos wala naman pong bumibili sa inyo. Mas okay na po yung kahit po papiso-piso or 2 pesos, basta marami pong customer. Gano'n naging kusinero sa barko at naipundar mo tong gasolinahan? Kasi ako po ay graduate po ako ng marine transportation sa Seaman. Okay. Tapos ayun po, meron po nagpasok sa akin sa isang company as deck boy. Yung pong yung pong aking papeles ay pwede po siya sa messman. Yung messman po katulong po yun ng cook sa barko. Sa kitchen, yes. Yung po yung una kong trabaho, assistant po ng cook. Tapos na-inspire lang po ako sa kanya na bakit hindi ako maging cook someday. So ngayon, cook po ako tapos meron na rin po akong alalay sa barko. Ang galing. At ngayon, binibentahan na tayo, Ses, ng dalawa pang branch ng Ebreo. Pwede ba gawin yung Ebreo/Orenia, Ebreo/Bacalso. Naku, naubusan na tayo ng oras. John, congratulations at salamat sa pagiging inspirasyon. Ikaw ang prom di Lodi ngayong linggong ito. Congratulations, John. Thank you po. Maraming salamat sa inspirasyon na ibinigay mo sa amin at sa mga nakikinig at nanonood. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng Tinig sa Kongreso at totoong Ka-Prom Di Alfred de los Santos. Ako po ang inyong kampi, Ses Orenia Jr. Ako naman po ang yung sandigan, si Jude Bacalso. Magkatuwang po nating abutin ang magandang bukas. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat and happy weekend, everyone. We'll see you on Monday.
naman ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga Probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, dito sa DCXL 558. Radyo Trabaho, basta Promdi, Lodi! Basta Promdi,